What's up mga side hustler? Kumusta kayo dyan? Today's video, may bago na naman tayong oil change. 96 Toyota Celica. Ayan. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-oil change ng ganong klaseng kotse. At bago natin simulan ng oil change guys, kung di ka pa nagsa-subscribe, pindutin mo na yung subscribe button na yan para updated ka sa mga videos ko na ilalabas. Yung kotse na yun guys, binili yun ng mama ko dito sa Amerika noong 1996. Brand new niya yung binili. Hanggang ngayon nasa amin pa. At ngayon, kuya ko na yung nagdo-drive noon. Siya na yung may-ari noon. Lagi niya dinadala dito yon for oil change tsaka detail. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung kulay noon at tsaka yung condition ng makina. At ang ating oil, 10W30. Kasi sa website, ito yung recommend pag ganitong medyo umiinit na. Pero nakalagay dun sa cap 5W30. Yan, nakalagay dito 5W30. Yan. Ito yung condition ng kanyang makina. Yan, kita nyo, stock lang pero dinagdagan lang ng intake. So, malinis naman. So, pag nasa ilalim na guys, nandito yung kanyang drain plug. Yan, nakaharap yan sa inyo. Punong-puno na ng oil itong oil pan sa mga tagas. Ito yung kanyang drain plug, 14mm. At yung filter naman, ayun, nandun sa taas. Make sure nyo na sa oil pan ang punta nung oil. Yan. Yung oil niya, masasabi ko na okay pa naman. Yan, maitim pero okay pa yan. Tanggalin na natin tong oil filter habang nagdi-drain yung oil para sabay silang tumulo. Huwag kalimutang punasan para walang mga oil na nakalagay dyan sa mga gilid ng makina. Kabitan natin itong bagong filter at huwag kalimutang higpitan ng sakto lang.
Pagka ganitong patak-patak na lang, pwede nang ibalik yung drain plug. Ilagay ang funnel. At ang ating oil ay 10W30. Ang kailangan nito guys ay 3.9 pero ang gagawin natin 4 quarts para may counting sobra dahil medyo nagbo-burn na ng oil itong makina na to. Yung kotse na ito ay mayroong 163,740 miles. Ay yung dating sticker 164 na dapat siya bumalik pero maaga siyang bumalik, which is good. Tanggalin natin itong sticker. Palitan natin ng bago. Yan, ito yung ating sticker. At kung ikaw ay taga New Jersey at gusto mo magpa-oil change, dito ka na magpunta sa akin.